kung saan ang Chungking Mansion kasi mag-check-in ang mga friends namin dito sa isang famous hotel. Tama ba? Dito sa Hong Kong, tinatawag na Chungking Mansion. Chungking Mansions features guest houses, curry restaurants, African bistros, clothing shops, sari-sari stores, and foreign exchange offices. Yung po mga friends natin, kababayan natin, ito po isa, meron silang money exchange. Tapos meron silang mga iba't ibang kainan dito. So ito yung tinatawag na famous na Chungking Mansion dito sa Hong Kong. So sa mga viewers natin, so first, Ayan na yung lobby, Doc. Papunta pa dun. Yan. Isa yan sa lobby. Okay, punta ka sa mga rooms by room. asa ano itong pinakababa? Ito na yung kanilang ground floor. Ang galing. Tignan muna natin. Ito daw ang pinaka-ground floor. Tapos, aakyat ka. Aakyat ba tayo? Huwag tayo muna umakyat. Huwag tayo muna umakyat. We'll just check. Yeah, very nice room and big room. We have Travelers Hostel, Delta. Which one is the common? Which one is the best? We're just checking. Tignan natin. Tapos meron silang money exchange. Money exchange. Ang tao dito. Sige. Ganito talaga dito. Ay, information desk nila, Doc. Yan, ito. So ito yung pinaka-information desk nila. Kaya lang walang tao. Sa mga kababayan natin na nakapunta na dito, siguro famous itong lugar na ito. Yung tinatawag na Chungking Mansion. Yan. Best Daba. Best Indian. Okay. They serve Indian, Pakistani, Nepali, and Malaysian food. So if you want to eat here, you can try the food. Halal. So marami rin po nagtitinda ng mga cellphone, yung money exchange there. Another room, black by Marami silang room. Hong Kong Guest House, Hong TST Guest House. Hong Kong Sky City, siguro maganda to ang Sky City. May Shangri-La Guest. So may guest house, Hollywood Guest House. So they have Apple Hostel. So there are so many choices if you want to visit this Chungking Mansion. Pwede po kayong mamili at meron mga restaurant sa baba, may mga phone. Ito na yung lobby niya. Nasaan ang pinaka-lobby niya? Ito na yung lobby niya. Ang dami ng restaurant. Ito, ganito. Indian food. At pwede rin po kayo magpakulot, tama ba? Magpakulot, pagkulay ng kulot. Indian. This one is Indian. Indian food. Parata. Yan, parata. So you could visit Alam niyo po ba that this building was completed on 11 November 1961, at which time Chinese residents predominated itong building na ito. Now, after more than 5 decades of use, there are an estimated 4,000 people living in the complex. Tapos, kung gusto niyo magpapagkait ng buhok, if you want to have the haircut, okay, ito. Ito maganda restaurant. So you can go around, but the problem, Ayan, yan. Kanan ka dyan. Kanan. Ito, kanan. bakit ganyan ang kapag? Sige, ito naman yun. Philippine product, meron din pala Pero dito. Philippine product din dito. So, sa mga kababayan natin na if you wanna stay here, marami din po kayo mga food, Filipino food, Pakistani food, Indian food. Diretso, Doc. Diretso ka. Ayan. Diretso. You have some choices here. Here. Hello. Hello.
So, ang daming choices. There are so many choices. Mabubusog ka. Ay, lalaki ng mga ano nila. So, mga Filipino. Mga Filipino product, marami pala doon. Ay, meron kaya silang ano dito, yung garlic paste. Baka may garlic paste sila dito. Anong product naman yun, Dok? Kung gusto Laundry. nyo po mag-laundry, ayan. Ayan. Dito tayo sa laundry. So ganito po, kung mag-stay kayo dito sa hotel na ito, Chungking Mansions, very affordable. And then, meron din po kayong laundry. So $20 per spin siguro yan, 4 points. Magkano dito? Ay, ito, $15. Depende sa... Depende po kung ano nyo. $30 drying, washing is $15. I don't know. Okay. So dito po. Gusto ko bumili ng garlic paste. Meron ba ditong garlic paste? The building is named after the city of Chungking or its old postal name Chungking. Chungking Mansions is 17 stories tall and consists of 5 blocks named A, B, C, D, and E. Yeah, come. Dito. Bibili lang tayo ng... Come. Dito. Garlic paste. Meron. How much is this one? I can check. Not the one in Masha. The one in the Tetra Pak. In the Tetra Pak. I don't have that one. Hindi yan? Oo. So I'm looking for a garlic paste. Yung naka-Tetra Pak. Thank you so much. So ano yan? This one is masala mung dal. Basta na. So, pinapasyal po kayo dito sa Chungking Mansion. Nakasama ang mga friends natin. Nandyan si Miss Han. Si Miss Jay. Dito, saan papunta to? Groceries. Grocery. May mga karaoke din pala dito. Para naman nakakatakot umakyat doon. Baka meron sila. The garlic paste. Yeah, but the one in the Tetra Pak. Do you have that one? Ganon din? Nakabote lahat ang garlic paste. Baka Hindi ganun lang talaga yung siguro garlic sa paste. kanila. Tara. Baka yung talagang may doon, parang store doon, Paakyat? Huwag na tayo umakyat dito. Huwag tayo umakyat. Ay, marami pala siyang entrance. Paakyat. Hindi naman dito. By block ang kanilang By rooms. block. Oo, dito naman po. By block. B block. This is B block. Okay? Everest Base Camp Hostel. So, pupunta tayo ng Mount Everest. Marami siya Everest. Block D. The other So, by one, block. Block A, Block B, Block C. Mainit. Ano? Ayan na. Ayan. Indian food. Biryani. Lamb. Ayan mga biryani. So, which one is the best restaurant? Ito meron din Filipino food. So, ano mga kababayan natin? Ate, sa iyo, kuya. Hindi ko nila mamimisa ang Filipino kasi meron din po nag-serve dito ng Filipino cuisine. Parang nakakagutom dito. Parang nagutom ako madam. Hangga. So, sana tayo dito. Ay, sandali, sana tayo dumaan. Dito. Ito. Dito. Ito siguro ang Alibaba. This is Alibaba Biryani House. Ang dami dito. Ay, tandoori yan. Dito kasi lahat. Mangga. Papaya. Oo. Mangga. Laki na mangga. Chicken, no? Biryani, roti, iba't ibang klase ng Indian food. Ang laki ng mangga, oh. Very big. Mga dessert yan, di ba? This one is Alibaba as well. Fruit.
Tayo na. Wala kang makikita So, doon. wala tayong makikita sa taas kasi para labi lang ano. So, if some patient to know, mga viewers natin, you can stay here if you wanna stay here dito sa Chungking Mansion. And maraming mga pagpupilian dito. Much affordable ang price. So, tara. Yeah, nung I have a friend nung sa Pilipinas, dito sila nag-stay sa So, ayan. साथ में लेंगे So again, maraming salamat po. Sana nag-enjoy kayo sa tour namin dito sa Chungking Mansion. Kasi magsistay po siya. Bibigyan ko siya ng free accommodation dito. Kasama niya si Miss Hannibal. Hello! Chungking Mansion. Katabi lang siya ng... Once again, this is Dr. Mike. Thank you for watching this episode. Pagsama niyo po sa amin sa pag-explore dito po sa Chungking Mansions. Sa mga nagbabalak po na pumunta dito sa Chungking Mansions, ito po ay nasa 3644 Nathan Road in Shimshachoy, Kowloon, Hong Kong. Alam niyo po ba na ang building na ito was supposed to be a residential one? It is made up of many independent low-budget hotels, shops, and other services. Marami rin po dito mga shops at kung saan nagkakaroon ng mga wholesaling, shipping goods to Africa and South Asia. Sa lahat po ng ating mga kababayan, samahan niyo po ulit kami sa aming pamamasyal dito sa ating YouTube channel. If you like this episode, please do like, share, and subscribe. Maraming salamat po. This is Dr. Mike from Hong Kong. See you sa susunod nating travel and lifestyle episode. Hope you enjoyed this one. Stay healthy, stay happy, and be nice to all. Thank you so much. Have a great day, everyone.